Ayan mga guys, sa mga nagre-request kung paano maglagay ng sounds effect sa ating CapCut apps na pag-edit na galing sa My Instant. Ayan, ganito lang po ang ating gagawin mga idol. Siyempre, bago ang lahat, punta tayo sa ating Chrome dahil dun tayo kukuha ng ating sounds effect sa My Instant. Sa mga hindi pa nakakaalam kung paano mag-download ng non-copyright sounds effect, ay nasa aking description po ang aking video. Pag andito na tayo sa ating Chrome, any browser, and search po natin ng My Instant. Ayan, nakasearch na po kasi sa akin. Ayan, ito pong nasa taas, ito po. Ayan, pindutin lang po natin yan. Ayan, pag lumabas na po yung My Instant, pindutin na po yan natin yung My Instant. Ayan, for example ito. Ayan guys, pag yan na po ang napili ninyo, ayan, download po natin. Pindutin natin yan. Tapos X lang natin, yung ads na lumabas. Tapos scroll down lang natin, tapos pindutin yung download para mapunta sa ating file manager mga idol. Download again. Ayan, nakikita nyo sa taas. Ayan, pag ganyan na, download na yan mga idol, nasa ano niya. And back tayo. Nasa file na yon, file manager ng ating cellphone. Ayan, punta na tayo sa ating, proceed na tayo sa ating CapCut apps. Ayan, puntin na po natin yung CapCut. Pagkatapos nyan, pindutin lang yung new project. Pagkatapos, pili na kayo ng videos dyan. Ito yung ilagay natin na video. Ayan. Pagkatapos nyan guys, pindutin lang itong add dito sa baba. Pindutin lang po yung add. Tapos pag andito na, try natin i-play yung video. Ayan, pwede. Dito guys, ang gagawin natin para kung paano tayo maglagay ng sound effect. Siyempre, panoorin nyo yung video ninyo kung saan nyo gusto ilagay yung sounds effect. Kunwari, example. Pag dyan, example, dyan nyo gusto ilagay ang sounds effect ng iyong video. Ang pindutin natin dyan, itong audio. Proceed tayo sa audio, pindutin lang yung audio. Tapos, punta tayo dito sa my sounds. Yan. Dito lang po yung sounds. Then, pag andito na tayo, proceed na tayo dito sa my file dito sa taas. Yan guys. Yan. Yung folder. Para mapunta tayo sa ating file ng ating cellphone mga idol. Pagkatapos nyan, punta tayo dito sa my device. Pindutin yung device. Yan. Pindutin yung device. Guys, ayan, nakikita nyo dito guys, andito na yung mga dinownload nating mga latching. Ayan, nandito na po yung dinownload nating latching guys. Pagkatapos yan, pindutin lang po yung plus icon. Yung plus, pindutin yung plus. Pitang natin guys. Okay. Ayan. Pag napindot na yan guys, nakikita nyo dito sa baba ng video ninyo ay meron na siya. Ayan. Sample ngayon, i-play natin para mapakinggan ninyo na ang ating sounds effect ay nandun na sa parteng gusto nyong paglagyan. Yung guys, meron na. Meron na guys. Ayan. Ganun lang po kadali guys kung paano maglagay ng sounds effect sa mga video natin gamit ang CapCut apps mga idol. Sa mga hindi pa nakakaalam, ay panoorin nyo po ang aking video at sana maraming maitulong po ang ating video. At kung bago ka po ang aking YouTube channel, don't forget to like and subscribe at pakishare na din po sa mga kakilala mo para malaman nila kung paano mag-edit o maglagay ng sounds effect sa ating CapCut apps mga idol. Ayan, maraming salamat.